Dadaan muna siya dito. Papunta kay dati niya. Tinaanan niya lahat tong upuan. Fried rice, egg, carrot, and yung takip na naman ang gusto niya. Oh baby, naman itong banana. Hopefully ay gustuhan niya. Gustuhan po ni Madam. Everyone, welcome back to another vlog. Late na kami nagising ni Mishi. It's already 8:04 and wala pa si Mac. And it's snowing outside. So, hi. Thank you Lord talaga na hindi na ako lumalabas para magtrabaho. Pero ngayon kasi si Mac, ang work niya tonight. Galing siya ngayon dito sa malapit and then tonight dun sa Sioux City yung work niya. So, dadala daw siya ng extra scrub suit. Maaga daw siya nga alis. Just in case na hindi maganda yung daan sa interstate. Yun. Kasi last week, nag-snow naman dito. Pero pag nakalabas na siya sa interstate, walang snow. Tapos pagdating niya ng Sioux City, hindi rin nag-snow. So magluto na muna ako guys. Habang yung anak ko ay nandun pa sa malapit sa glass door. Naglalaro siya doon ng mga vinyl records namin. Hala, binaba ko itong fish para mato. Hindi naman na to. Frozen pa din siya. Ito yung lulutuin ko mamaya. Gusto daw niya ng paksiw. Gusto ko pa man din magluto na ng maaga. Para, after ng breakfast namin, magluto na ako ng pang-dinner namin para wala na akong asikasuhin kasi madami ako gagawin ngayon. So, ganang cook bulgogi. Alam nyo guys, hindi na ako nahihirapan sa mga lulutuin ko ng breakfast dinner kasi nga naka-plot na yan. Tinatanong ko lang kung okay ka ba ngayon? Feel mo bang kumain ng ganito ngayon? Ganon. Siya naman, wala lang siyang wala lang. Okay lang sa kanya lahat. Pero yung mahirap for me is yung lulutuin ko, nababaunin niya pag mag-work siya sa Sioux City. Kasi unlike pag dito siya sa Sanford, may mga nabibinhan ata siya ng food sa loob, like mga sandwiches and all of that. And most of the time, wala siyang time kumain pag dyan sa Sanford. Sa Sioux City kasi parang wala silang access. I don't know. Pero yun, yung mga pang-dinner namin, sometimes, sakto lang talaga na pang-dinner kasi nga inayos ko na siya na ayoko na madaming leftover. Magluluto na sana ako guys, kaso yung daddy ay nag-message, kailangan daw niya ng extra damit. Kasi, COVID daw yung patient niya. So, pag dumarating siya na COVID, yung pasyente niya ay direct siya dito sa bathroom na to. Actually, may mga damit na siya dyan. Pero parang panglabas ata yung mga damit niya dyan. So, tingnan ko. May towel na rin siya dyan. Ay, sus. Yung takip na naman ang gusto niya. Kiss mami. Kiss mami. Kiss mami. Kiss mami.
Nagigis na. Ang gigis namin. Ang bango-bango naman ng batang yan. Na. Ay. Wala. May music under the tree. Nothing compares to this. It's such a bliss. My only visions. I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Let's just fade away. Andiyan na si Daddy! Daddy! Ay! Ah! Very happy! Ang pasapasaway, Daddy! Grabe! Kanina nang siya tumigil nung naglaro siya ng books niya. Anak, wait lang, maliligot. Dadaan muna siya dito. Papunta kay Daddy niya. Tinaanan niya lahat tong upuan. Para lang pumunta kay Daddy. Bakit gusto mong dumadaan dito? Obstacle course? Dirty si Daddy, wait lang. Pathfinder ka talaga. Oh. Naligo mo na ako, anak. Tapos, Ajay. Sabi niya siguro, ngayong inano kita, sa bottom ka, ayaw mo naman sa akin. Di PCA. Uy, ala, balik mo yan. Balik mo yan. Bago ka magbihis, balik mo na. Hindi pa pwede, anak. Di pa nakaligo si Daddy. Dirty ang damit niya. Isublin, Daddy. Dito ka na lang kay Mami. Stay ka dito. Huwag kang sasama kay Daddy. Babalik siya sa ospital. Kakain Mishi ng fried rice. Bumalik si Mac sa ospital. Instead nakakain na sana kami. Pero at least niluluto ko pa naman ng maigi yung fried rice. Ay, dala po niya ang PCAK. Kaya babalik siya. Ay, sus, ang balining ko. Nagpapakarga na naman. Ay! Kain ng fried rice with egg, carrots, and cabbage. Oh, ito na. Wala mo nang magbibingki, ha? Ito naman, Magsaglit na Pag- lang nga magkakatajay ko ah. pag hindi na nasubuan, kaganon-ganon. Yung vanilla ano. Crochet? Wow, buti na lang may baon ka. Medyo madami-dami na akong nagawa pero marami pa akong gagawin. Katapos ko lang ayusin yung table namin, dishwasher, pero hindi pa siya nairaran. Ba't hindi ko pala yun niran? Sige, mamaya na lang. Tapusin ko muna to. Mag-e-empake lang ako kasi I think okay naman yung weather. Pero just in case lang, mag-e-empake ako ng gamit ni Mac para kung hindi maganda yung weather ay pwede siyang mag-hotel. Kasi yung travel niya papuntang Sioux City is 1 hour and 20 minutes, I think. And bukas babalik na naman siya. So usually, ang schedule namin kapag nag-work siya doon ay gumigising siya ng alas 3. Kasi nung bagong opera ako ay siya yung nagpapaligo kay Mishi. But for the past 2 days,
ako nang nagpapaligo kay Mishi. Okay naman na, hindi naman sumasakit yung sugat ko. Though, sabi naman ng surgeon ay nag-heal na outside. Pero inside, it's gonna take 12 weeks daw for it to heal. Kasi sinabi ko, yung tiyan ko uneven. Kasi nga, parang may dimple naman na yung tiyan ko. Laparoscopic lang yun. Ang liit lang dapat. Actually, lumiit naman na yung sugat nung nag-heal. Parang ang laki lang nung bago. Pero yun, sabi niya, kasi nung inoperahan ka namin, syempre, nahila yung mga muscles dyan inside, ganun. But it's gonna get better naman daw in 3 months, sabi niya. Kasi guys, syempre pag nag-form yung tiyan ko, pag nakadress ako dito sa bahay, ganun yung tiyan ko. Tapos, tunk! Sabi ko, tumatawa ako kasi nga sabi niya, ano daw mga questions ko. I know this is a very shallow question, sabi ko. But my tummy is uneven. Tumawa din siya. You're fine, sabi niya. She said you're shallow. Kasi parang, alam mo yun, parang naman akong very lang sa itsura. Pero, yun lang naman yung concern ko. Aside from the pain na on and off. Pero ngayon, mas okay na siya. Hindi na ako masyadong nakakaramdam ng pain. Actually, nung isang araw ko lang na-found out na may isa pa pala akong pain medication na hindi na-take. Yung tramadol ko, hindi ko pala siya naubos. But anyway, it's okay. So, yung pake ko lang to. Ang pinapaayos pala sa akin ni Mac na ilista ko yung, kasi sabi ko kaninang kumakain kami, you know what, kailangan mo na ng emergency kit sa sasakyan na emergency kit na pang ganito, yung ganitong mga damit, ganun. Kompleto naman yung sasakyan namin, like for example, air pump, ganun, yung triangle na reflector, kapag may nangyari sa daan, okay naman kami doon. So, sabi ko lang, kailangan may nakatambay doon sa sasakyan na mga ganito, extra scrub suit, extra damit, toothbrush, para kahit bad weather na hindi siya makauwi, at least hindi siya ba mag-worry na, wala akong uniform, kailangan kong suungin yung snowstorm, yung ganun. It's better to be safe. Tapos sabi niya, may mga times daw na sama na lang kami sa kanya, tapos doon na lang din kami sa hotel or Airbnb. So it's a good idea naman kasi magkakasama pa rin naman kami. Gusto nga kasi niya magkakasama daw kami pag nagstay siya doon. Kaso kasi ayusin ko na naman yung schedule ni Mishi. Mahirap si Mishi. Mahirap na nag-change yung kanyang schedule, yung routine. Kasi nahirapan siyang matulog, ganun. Come here. Ayun. So, every time that we travel, lagi kong inaayos yung sleeping pattern na naman niya after. Kaya sabi ko kay Mac, magde-day off kasi siya ngayong Thursday. So, sabi ko, hindi tayo pwedeng magabihan sana kasi si Mishi, napapatulog ko na ulit siya ng 8:30 to 9:30. Uy, did you poop? Oh no, she pooped. Ang baho. Sige na, mag-ano ka muna. Palit muna ng nappy. Sige na, bago magluto si Mami. Okay? Let's go. Wait lang, anak ko. Para makasing na tayo. Huwag mong tanggal. Para makasing na tayo ng mga songs ni Miss Rachel. Left to the right, like to the left. Jiggle and wiggle and hold it up tight. Baby, put your pants on. Baby, put your pants on. 1, 2, 3. Okay guys, back to what I was saying about sa work ni Mac kanina. So, umaalis siya dito, ay gumigising siya ng alas 3, then umaalis siya ng 5 p.m. kapag sa Sioux City siya nag-work. Kasi makakarating siya doon ng mga 6:30, ganun. Pero pag ganitong bad weather, mas maaga pa siya para kahit magka-aberya sa daan, makarating pa rin siya on time sa work. Pero pag dito lang siya sa Sanford, ay gumigising siya ng mga 4, alis siya ng 6:30. Ayan. So, pag gumigising na yan, pag gising niya, meron na kaming food. Kakain na lang kami. Kaya ngayon, agahan ko din ang pagluluto para madami akong magawa. 2 potahe pa man din yung lulutuin ko. Luto ako ng sinigang na tulingan. Sinigang. Siw daw ang gusto niya. Papapaunan ko ng adobong sitaw na may beef. Kaya madami din akong sinaing ngayon para may baon siya. Kung ayaw ko lang dito sa tulingan ay maglilinis pa ako ng hasang. So, paano mag-i-slice si Mami ngayon? Bibilhan na rin ba kita nung hagdan mo na para sa counter? Papabuhat.
Sleep ka na? Gusto mo mag-sleep? Ano na rin to guys, hindi na siya masyadong nagnanap ng morning, more on afternoon na. So kapag hindi siya nagnap, yung 30 minutes lang in one day, oh my God. Yun yung hirap ako magpatulog sa kanya kasi ang gagawin niya, matutulog siya ng alas 6 ng hapon. Kahit pigilan mo pa yan, wala kang magagawa. Matutulog yan ng alas 6. Gigising alas 8. So playtime hanggang alas 12 na rin. Try ko muna to na patulugin. Guys, meron siyang ano, nakikita niyo ba yun? Yung parang red spot dito niya. Gas-gas yan sa bingi. Nagising siya kahapon na meron na. Nung after niya magnap, sabi ko, saan nang galing? Na-realize ko, the past few days, nag-flare up kasi yung mukha niya. So, nilagyan ko nung gamot niya na isa. Pero ang bilis once ko lang yun nilagyan, lumipis agad yung balat niya. And then, yung mga binki niya, yun na yung gumasgas. So, I'm trying my best na hindi siya magbinki ngayon. Kasi nakakasoothe sa kanya yung binki niya. Oh, baby naman itong banining ko. Ay, sus. Hindi naman to sanay na hiniheli ng ganito. Nagpapa-baby naman na this past few days. Oh, nagpapaheli. Yeah. Don't forget to scream. I'll be back in the morning with the bill. Si Mami yun, my bill. Tawa. And I knock at the door with a rat-a-tat-tat. I'll be back in the morning with the bill. I've never cared much for winter. Ice and snow leaves me totally cold. But something's up each year in December. I love it like a miner loves gold. It's never about the presents, turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes that lights a fire inside of me. My baby's just crazy about Christmas. Just listen to that kitten, the way she purrs. There's something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her. All the deeds that I do to please her, ain't a thing that I wouldn't do. I give my babe whatever she wants. I catch a reindeer if she wants me to. My baby's got a thing for Santa. She blushes and she giggles whenever he's near. I grow myself a beard in time for Christmas. I keep it throughout the year. My baby's just crazy about Christmas. Listen to that kitten, the way she purrs. There's something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her. About Christmas, I must admit it's starting to grow on me too. Baby's crazy about Christmas. She's crazy about Christmas. She's crazy this Christmas. She whispers in my ear, hey Santa, come here. Please make my wish come true. Okay, so tapos na akong nagluto guys. And ngayon ang gagawin ko lang ay
magpe-freeze ako ng mga fruit. Ano ba tong tawag dito? Yung mga ayaw kainin ni Mishi. Ito siya is from Gerber na may apple, blueberry, and spinach. Tapos yung isa, saan yung isa? This one naman has pear, peach, and strawberry kasi nga may time na parang hindi siya nag-poop ng 1 day. So sabi ko kailangan namin bigyan siya ng fruit. Ay sabi kasi ng pedia, yung mga peach, pear, mga ganun, apple, pwede. Kaso daw kailangan daw i-steam. Tapos gawin na i-mush na ganun kasi nga hindi pa naman siya nakakakagat ng fruit. Ang problema pala sa batang ito, nakalimutan namin. Ayaw niyang kumain ng mga ganito. Ayaw niya ng mga ganito. So, ang daming nasayang na Gerber. So, ngayon, I found out na gusto niyang kumain ng ice cream. Yung malamig na binitilaan niya. Kasi pagdating ng tubig niya kanina, yung galon ng tubig niya dahil na frozen, tas malamig, binitilaan niya. So, ang gagawin ko, meron akong ganito. Tinanay ko na ilagay dito yung yung fruit something, ito yung peach. Kaso nga, dahil net siya, nag-melt lang din na ganyan. So, ang gagawin ko ay, ilalagay ko sila dito sa ice cube tray. And then, if i-freeze then, yun yung ilalagay ko dito. And then, ito na lang natin dito. Hay, ano ba naman yan? Paano ba to? Ayan. Tan. Ayan na lang. So, hopefully ay magustuhan niya. Magustuhan po ni Madam. Try natin. Kasi kagabi, napakain ko ulit siya ng grapes. Gusto niya yon. Gusto niya ng strawberries. Pero, kailangan lang talaga sa kanya ay meron siyang ninunguya. Ayaw niya kapag yung mga puree. Gusto niya yung para siyang may texture na nararamdaman. Which is, sabi ng pediatrician ay, mas okay naman talaga daw yun. Kasi, in that way, they will learn how to swallow, how to chew, ganun, because of the texture of the food. Yun nga lang kasi, yung pangpapoop na prutas ay hindi naman niya manguya pa ngayon. Mga na-try na niyang fruit ay strawberry, grapes, orange. Ayaw niya ng avocado. Kasi nga, ganun din yung texture. Yung wala siyang nangunguya. Yung parang ganun lang. So, kailangan talaga may texture yung kakainin niya na fruit and vegetables. End na po namin tong vlog na to kasi yung banining ko ay nagka-cry. Nagising siya kanina nang kumuha ako ng mga plato para ilagay sa table kasi gusto ko sana paggising ni Mac, ready na yung lamesa. Kakain na lang talaga kami para hindi kami nagmamadali later kasi maliligo pa si Mishi, maliligo ako, and maliligo rin si Daddy. Nagising siya tapos nag-iiyak siya. Parang masama yung pakiramdam niya ngayon. Feeling kung masakit ata tong niya, sugat niya. Hindi na anak ko. It's okay. It's okay. Mommy will cuddle you. No. Mommy will cuddle you. So, thank you so much everyone for watching. Proceed na po tayo sa shoutout for this vlog. Hey everyone, thank you so much at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na magsha-shoutout lang po ako sa mga nagko-comment sa mga previous vlogs natin. So, shout out kay Stella Marie, kay Lala Marlen, na lagi nanonood ng vlog. And then, sa laging nabubulol ako pag yung Triple V Home. Ayan. And then, kay Jella Bautista or Jill Bautista, dami na kasing E. So, thank you so much everyone for watching our vlogs. Kahit medyo mahaba na yung mga vlogs na yun, ay nandyan pa rin kayo na nanonood. Thank you so much everyone. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I will talk to you guys on our next vlog. Bye! Let me give you a Christmas moment we'll fill with love.